Ito na ang Kutaw Question! Nahulog ang isa ka tao sa ladder nga 20 meters kataas. Pero wala siya naunsa. Wala siya nasakitan. Yun naman. Nahulog ang isa ka tao sa pagsaka niya sa 20 meters nga ladder taas kayo. Pero pagkahulog niya wala siya naunsa. Wala siya nasakitan. Nga naman. Ang tao, misaka siya sa ladder. 20 meters kataas ang ladder. Nahulog siya. Galing lang. Pagkahulog niya, wala gyapon siya naunsa. Wala siya nasakitan. Nga naman. Ang ladder 20 meters kataas ang sa ladder ano. Pero wala siya naunsa nga naman. Hindi siya nasakitan. Sa giyang tiil wala naunsa. What you think? Malay? Try. Basta 20 meters ang ladder. Saka siya, ni Saka. Oh. Nahulog siya, gikan dito. Pero wala siya naunsa. Yan tiil, wagid na bali po. Dua po na unsa man sad. Pero niyan siya. Ha? Hulog. Saan mo ka? Talagyad. Talagyad. Ako na. Kuta question sa question. Hey! Kuta question, palos. Kuta question. Hey! Gin wala gyud mo sokol oh. Hindi mo sokol. Kuta question. Ha? Pwede ra, okay ra? Pangutana. Na isa ka tao. Isa ka siya sa ladder nga 20 meters taas ang ladder. Pagsaka niya, nahulog siya. Pero wala na unsa. Wala siya nasakitan, wala siya napiang, wala na injured. Yan naman. Nahulog man, yun man nga nahulog. Yun man nga nahulog. Isa ka na siya. Naalagi na. Saka ba? 20 meters. Ang saka. Saka niya. Pagsaka niya, nahulog. Pero pagkaulog niya, wala gid siya naon sa gyapon. Saan man na? Ha? Gaum-gaum. Gaum-gaum? Saka mo gid siya. Klaro man gid kay nga ni saka siya. Wala. Di kay ko pa. Ha? Simple di ba? Sawa? Wala gid. Wala gid. Wala eh. Ang correct answer ana. Kuto question, Maria Pilinghera. Ba, I'm tired. So, di na mo function imong utok. Yeah, I came from a very Na isa ka tao. Nagsaka siya sa ladder nga 20 meters. 20 meters. 20 meters. Pagsaka niya, action na siya, saka pak. Nahulog. Pero wala siya naunsa. Wala na injured, wala na piang. That's a good news. That's a good news. Mura na maingon. Kinamayan nga, ligon pa yung mga bones. Naprotektahan din siya ni Lord. So ligon niya ang mga bones mo na yung mga answer. Ayaw siya di kong pautan na. Nga nung wa siya na injured, nga nung wa siya 20 meters, that's 2 I have. Gisan lagi din. Ay, gabo. Nadaplak siya sa tubig. Wrong. Lugar. So think, Ano wala siya na. 20 meters, yung gisaka nga ladder. Niya. Accidentally, nahulog gid siya. Pero, wala siya naunsa. Ay, nakakabit siya pagka 10 meters. Nahulog gid siya. Nahulog yun siya. Foam yung nanaugan. Wrong. Last chance. Clue daw. Klo? Naara sa kuan.
Di mo ko makakluan, ha? Ay! Ah, Kay game board man nga snake and ladder. wrong. Wrong. But nice thinking. Critical thinking. Pero wrong siya. Why ka, no? Saka na gid siya. Wala na ginailalis nga nakasaka na siya. Ay, balong ko, halas lang siya. Tao gani. Tao niya, alas. Wait, Wait. important. Nag-google. Wala na gid. Ano to, best ideas na. Hirit na. Yes. Okay. Tungod, wala siya na-injured kay tungod kay pagsaka niya napa siya sa permero nga ang-ang. Napa siya sa permero nga ang-ang, nahulog siya. Maun sa di ka? Hindi ay. Di ay. Wala na sa tisay. Ito ang correct answer, ha? Kay sa una pa man siya nga ang naka paggabong niya. So wala rin yapon. Okay rin yapon. Kaya fights. Napa siya sa pinaka-pirmero nga ang-ang. Actually, mo na ako next in time. Yay! Pero I'll let you answer na lang para mapanindigan. Wala na kita may mo ingana siya ka-feeling sa iyang Para ka-bright. mapanindigan na ko to question nga wala nakatuba. It's simple lang. Bye-bye! Yes, mara to mga mids ang atong kuta question for today. So, naka-answer ba mo? If you have answered it, congratulations sa inyo. By the way, shoutout ko kay Tony Guillermo o kay Mami Jaya Chan. Thank you sa pag-comment. So if you want me to shout out your name, please comment down below. I-share niyo sa inyong mga friends para malingaw po sila kung nalingaw mo. Pero kung wala mo nalingaw, i-dislike. Okay, ramig mo i-dislike. I-dislike mo. Subscribe lang dahil mo, ha? Bahalag nalingaw mo or wala. Subscribe lang dahil mo sa Master Coffee YouTube channel. Until sa next video na to, see you again. Bye-bye!